putaran. Ya ako nagdungaw sa beranda. Ingon po dayon ni ako ang yan. Siyempre, si Digong. Ikaw dayon mare, unsa may mo ang giputaran? Ingon po siya. Siyempre, si Digong. Di nag-away na ang duha, away. Di, ingon po dayon ni si Tia. Ingon ka ganina. Si Ruhas sa imong butaran. Nganong butaran man ka kay Digong? Ingon po dayon ning kuan. Iyahang kumari. Oh, nagsulti na ko sa imo nga ruhas akong butaran. Nga di man. Hindi, nusabat ko. Ikaw nang. Ingon ka bitaw nang. Ruhas ka nang. O niya. Ganong karon Digong naman. Ingon siya. O dili dayoy. Onhag yung ko kay Duterte. Ingon ko, sige. Kay manalo na na. O di nagkalutper. Tayong bibuha. Kay siya naman hangyo sa ato. Kay wa si Papa niyo topas mo na tinuod. Las 12 sa gabi hilak. Kay ngano? Unsa gyoy ako ang nahuna-hunaan. Ngano gyud nga kani si kuan, kaning Presidente Rodrigo Roa Duterte na gusto ni Papa Tupas kay dahil di ay sa druga nga malimpyuhan. Mao di ay ang sekreto diha nga ako pod blind. Ug unsa gyud kay nakuha naman ako na di ay ako'y 3 years old, say 15 years old, ako na ito nagbababa sa iyahang likod. Nga ang sabi ko, kuya, maging tatay ka sa bansang Pilipinas. Mahimo kang presidente. Adi, ngayon po ng duha ka tigulang, ang iyang inahan o akong lula. Unsa man na Maria? Pero ang ilang istorya sa bakana. Unsa man na Maria imong apo? Na ay third eye. Di, ingon po ko. Wala mang gugkoy mata, nay. Wa may mata. Unsay third eye, wa may mata lagi nga ikatulo. Kay bata man lagi, wala kasabot unsay third eye. Wa mang koy mata nga ikatulo. Ako lang nakita kay kuya nga mo lingkod pagka-presidente at mahimo siyang tatay sa bansang Pilipinas. Oh, mao na diha ang istorya. Nya, ngano pod ako nakagunit ani. Kaning niya dinhi kanus Asya na tao. Di ang ako ang gihimo. Sabi ko kay ama, ako buhatan og IDC presidente. Kay kapamilyar ramang pud na. Ang sabi ni ama, "Muhigda ka." Muhigda si Rodrigo. Yung espiritu musulod sa imo. Bangon. Bangon. Pagtamar. O di. Kinsa man tong nagtamar. Edi espiritu ni Digong musulod sa akong lawas. O di. Sulat pangalan. Pati kapanganakan. Di sa siya na tao. Pilay edad. Minta na. Pilay edad. Nanay ID. Republic of the Philippines. Appointed as President of Davao, Mindanao. Ngayon, natapos naman ang iyahang termino, na-appoint siya ng as Prime Minister of Mindanao, Autonomous Republic of Mindanao. So, masiparit man ta. Ngayon, ang iyahang authority, di padala. Mayroon siyang sa mayor, mayroon siyang sa prime minister, pinadalhan din ng t-shirt. Kaya yan si Digong, alam niya na 1-1 at si Sara, yan tuan namin sa Davao, tagaan ba tato ng Magno? Natasa. Oh, tagaan mi. Pag-adto namin sa opisina ni Sara, bago siyang panganak. Pero nakausap ko lang si Sara sa cellphone. Cellphone lang. Doon sa iyang sekretary. Kaya yung tama dato, yung sinabi ni Inday Sara doon sa kapitan sa Mapawa. Mapawa. Oo nga, tinuod na. Si Inday Sara, nanay authority as mayor ng Davao. Oh, nagunit na yun sila. Yan ang history. Kaya, nai-istorya, kaya sila, tawagan ninyo, tagaan ta pa pong number ni Sara. Ay, Vice, patawag mo ni Ma'am
magsasagot sa ana ay ang PSG. Yung PSG nandoon sa ano natin, even Kita na nato. Ang ano si Tagum City. Tagum City. Tagum. Oo, sa Tagum. Kita ko Yung na. nakaitim. Amo PSG. tumawag sa akin. Yung ganun. Oo. Kaya ito yon. Hindi kayo matakot og unsay isulti sa mga tao, mga hersi-hersi na atay sick ha. Kumpleto na ta. Ngayon, hindi ako pwede magbigay nitong dokumento kay baka magtayo kayo ng kuan sarili. Bukuron kayo ng monitoring. Pila ka monitoring giyon no? Satellite yan ng ibang country. Nakasatelit po tayo. Satellite yan. Kaya yung mga mukha ninyo, ano doon na. Natuloy ko nga cellphone, bakit kasi yan nagtanong sa inyo? Oh, nakita na kayo sa Sa satellite. Pentagon. Satellite. Pentagon. So, sino pa mo istorya? Para masaya. Nandito si ano? Pinakamatagal na dito. PPE. Uy. Dali. Ikaw mo lang sa Unya na lang,